So hey, what's up mga kotates? mi me, Ate Mariel, at welcome sa Codernos, where learning is the name of the game. So kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, click mo ng like, subscribe, and share button para may updated ka sa aming mga videos. So ang lesson natin for today, ang topic natin for today, ang video natin for today is ang mga likas na yaman. So samahan na natin si Super K sa panibagong alat at panibagong lesson na ating matututunan. Alam mo ba, ang puno ng niyog ay tinuturing na puno ng buhay. Bawat bahagi nito ay napapakinabangan. For example, ang dahon nito ay maaaring gawing walis, maaaring ilala, or parang weaving, na maaaring gamitin sa mga traditional na bahay. Uh, meron din tayong bunga nito na maaaring gawing inumin, yung pinaka-juice nun, pwede rin siyang iluto, yung pinakalaman nun, yung kulay puti. Pwede na natin siyang gawing bukayo, pwede nating Iluto siya, gawing may natamis, Yung kanyang pinakabao, pwede natin siyang gawing bunot, pwede natin siyang gawing kopra. And yung kanyang katawan, ay maaari natin maging panggatong, maaari natin siyang maging furniture, pwede siyang maging isang bagong produkto na maaari natin gamitin sa bahay. So, kaya ang puno ng buhay ay ang puno ng niyog. So, ang Pilipinas ay hindi lamang napakagandang bansa, ito rin ay sagana sa likas na yaman. Ang iba't ibang anyong lupa, tubig ay napagkukunan ng mga likas na yaman. So, meron tayong mga likas na yaman sa ating anyong lupa, meron din sa anyong tubig, meron din tayong mga mineral na maaari nating iangkat sa ibang bansa or gawing mga produkto na maaaring mag Maaari nating ibenta, maaari nating gamitin sa ating mga pang-araw-araw na pangangailangan. I mga yamang lupa, iba't ibang uri ng halaman na matatagpuan sa Pilipinas. Tinataya mga 10,000 uri ng mga halaman na tumutubo sa Pilipinas. Ang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo ay matatagpuan sa Pilipinas. Ito ay ang rafflesia. So meron tayong panibagong trivia. Ang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo ay nasa Pilipinas at itinatawag itong rafflesia. So makikita natin dito ang image ng rafflesia. So, iyan. So, merong ibang mga pictures ako nakita sa Google or sa mga ibang sites na pag sinukat mo yung kamay ng isang tao, ah, hindi pa rin ito. Mas malaki. Grabe yung, grabe yung sakop ng bulaklak sa kamay ng isang tao. Parang ilang kamay pa ang maaaring kumasya pag sinukat itong laki ng bulaklak na reflesya. Kaya siya tinatawag na pinakamalaking bulaklak sa buong mundo. May isang libong uri ng orkidyas ang matatagpuan sa ating bansa. Ang waling-waling ang tinuturing na pinakamagandang orchidia. So may bago na naman tayong trivia. Ang pinakamagandang orchidia ay nagngangalang waling-waling. Dahil sa matabang lupa ng ating bansa at magandang klima, maraming pananim na pang-agrikultura pang, -agrikultura, pang -agrikultura ang naani natin. Sa buong mundo, ang Pilipinas ay nangunguna sa pag-aani ng mga niyog at abaka. So, ang ating bansa ay maraming pananim at ang ating klima is tropical, maaraw at maulan. So, ang ating Pilip ang ating bansang, bansang Pilipinas ay nagaani ng mga yog at abaka kasi marami tayong mag marami tayong mga puno nito at marami tayong mga mga ganitong hanap buhay lalong-lalo na sa mga probinsya. So, ang Pilipinas ang nangunguna sa pag-aani ng niyog at abaka dahil mga mataba ang lupa ng ating Pilipinas at maganda ang kanyang klima. So marami tayong pwedeng itanim, maari tayong marami tayong pwedeng anihin. So ito ang mga ginagawa, ang mga sumusunod na litrato ay produktong inaani sa ating bansa, pala na ginagawang bigas. So pangunahin natin yung pangangailangan, bigas, niyog, ginagawang kopra, mais, abaka na ginagawang bag, chinelas at duyan. So, yan. Magandang. May merong magandang uh, use yung abaka. So, pwede siyang gawing bag, pwede siyang gawing chinelas, pwede siyang gawing duyan na maaari nating magamit or maaari nating makita. So, meron tayong tubo na ginagawang asukal at tabako. At meron din naman may mga iba't ibang gulay at mga prutas. So yung mga sumusunod na yun, inaani natin sa ibang bansa, maaari din natin silang iangkat sa ibang bansa at maaari natin itong ibenta dito sa mga pamilihang lokal. So yon may 3,800 na uri ng mga punong kahoy ang matatagpuan sa mga kagubatan ng ating bansa. Maraming mga troso ang makukuha natin mula sa mga punong kahoy na ito. So marami tayong mga puno, Marami tayong mga halaman so yung mga troso yung ginagamit yung troso na, kin, na, na nag, nagagamit natin pa rin natin siyang gawing mga upuan mga furniture so yon ang ginagamit ayun ang gamit or yung parang use ng ating troso so minsan nagiging sobra din ang pagtutroso, kaya nagkakaroon tayo ng mga illegal logging so mag maganda rin na magkaroon tayo ng uh, control sa pagpuputol ng mga puno dahil nakakasama din ito sa ating kapaligiran, lalong-lalo na sa ating mga tao. Ang tarshir, ang pinakamalit na unggoy sa buong mundo. Ito ay matatagpuan sa buhol sa meron na naman tayong trivia tungkol naman sa hayop, kanina tungkol sa mga halaman. So ngayon sa hayop naman. Ang tarshir ay pinakamalit na unggoy sa buong mundo. May kita ito sa buhol sa Visayas part ng ating bansa. So siya ang pinakamalit na unggoy. Ang tamaraw ay matatagpuan sa Mindanao. So yan, isa pang trivia yan. Ang pilandok ay ang pinakamalit na usasa sa buong mundo. Matatagpuan ito sa Palawan. Ang Philippine Eagle ay matatagpuan sa Luzon at Mindanao. Ito ang tinuturing na hari ng mga ibon sa Pilipinas. So yun yung mga hayop na natatangi na maaari lang mamakita sa ating bansa o nakikita sa ating bansa. Mga na nakukuha mula sa mga hayop o nagmumula sa mga hayop. Meron tayong mga isda, ah uh, itlog, mga manok, mga meat. So, yun mga kinakain natin yung sa pang-araw-araw nating mga pangangailangan sa ating umagahan, merienda, hapunan, tanghalian. So, yun mapagay mga pagkain na kukuha natin sa mga hayop. Sa rin ang Pilipinas sa mineral. Maraming mineral matatupuan natin sa ating basa. Meron tayong gold, tanso, silver, bakal, at langis. So, yun ang mga mineral na maaring makita sa mga Pilipinas at pwede ang din sa ibang bansa. Mga yamang tubig. Ang mga katubigan sa Pilipinas ay sagana sa yamang tubig. So meron tayong may makikita mga perlas, mga lamang dagat, meron tayong mga korales na maaaring makita sa ilalim ng dagat. Mayigit 2,000 uri, 2,000 na uri ng mga isda ang matatagpuan sa ating bansa. So, meron tayong mga 2,000 na uri ng mga isda na pwede nating makita, pwede nating mahuli, or pwede nating masilayan sa ilalim ng dagat, or pwede natin siyang mapanood sa mga mga videos, or pwede natin makita sa Ocean Park. So, sa Ocean Park, may mga iba't-ibang klase doon ng mga isda, may, may, may mga iba't-ibang klase mga mga hayop na makikita sa ating tubig or sa mga karagatan or sa mga dagat. So, yon Ang pinakamaliit na isda sa buong mundo ay ang, ay ang pandaka pigmeya. Matatagpuan ito sa Pilipinas. So, panibago na naman tayong trivia. Ang pinakamaliit na isda sa buong mundo ay ang pandaka pigmeya. Ang dugong ay matatagpuan sa Palawan, ang whale shark. Whale shark. ah uh, tamang spelling ng whale shark is W-H-L-E. So, nagsobran tayo ng L. O, puting bulik ang pinakamalaking isda sa buong mundo ay matatagpuan sa Pilipinas. So, yan. Panibagong trivia na naman about sa mga hayop. So, yon ang mga yamang, mga yaman, mga likas na yaman natin na matatagpuan sa ating bansa. Meron tayo sa mga anyong lupa, meron din tayo sa anyong tubig. So, ang mahalaga, ma malaman natin at mapahalagahan ang mga yaman na ito dahil hindi natin alam baka sa pagdating ng panahon ay maaari itong, maaari itong maubos sa pangalagaan natin, pahalagahan, at bigyan ng kaukulang pansin ng mga likas na yaman na ito. Dahil kung tayo rin ay inaabuso ang mga ganitong mga likas na yaman, tayo din ang mauubusan o tayo din ang uh, hindi makikinabang dahil uh, ito ay ating inabuso at ito ay ating sinayang. So, mahalaga nating malaman ang mga likas na yamang ito upang malaman natin na ganito o kayaman ng ating bansa. Na sa mga likas na yamang ito, maaari tayong mabuhay sa pang-araw-araw, maaari tayong umunlad at maaari tayong makilala sa buong mundo. So, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Have a good day, stay safe, and God bless. Thank you! See you on next video.